Welcome back sa Pinoy Turo, kung saan matututo ka ng mabilis, malinaw, at wala ng pasikot-sikot. Para sa video natin ngayon, ang ating topic ay ang paggamit ng punctuation na period. Kaya magsimula na tayo, pero bago ang lahat, wag natin sanang kalimutan ang mag-subscribe sa ating channel, okay? Simula na tayo. So, punctuation, period. When do we use a period? The period, known as full stop in British English, is probably the simplest of the punctuation marks to use. We use this to cut the sentences to the required length. Generally, you can break up the sentences using the full stop at the end of a logical and complete thought that looks and sounds right to you. Sinasabi lang na ang period na kilala rin sa tawag na full stop pag British English. Pero kasi tayo, ang tawag natin ay period. Doon na tayo nasanay. Dito kasi sa atin, American English ang mas ginagamit natin. Dito tayo mas pamilyar. So, period ang pinakakilala nating punctuation mark. O sa Filipino, pag sinabi nating punctuation mark, yun yung mga bantas. Okay? Sa Filipino, ang period ay tuldok. Ginagamit natin ito to cut yung mga sentences. Ibig sabihin, kung ang isang sentence ay may katuturan na, so base kung paano mo ito binuo, maaari mo na itong putulin sa pamamagitan ng paggamit ng period. Kaya sabi nga dito, no, tinatapos mo na yun sa dulo kung logical na and complete na yung thought. Okay? So, kung logical and complete na yung thought, tinatapos natin siya with a period. So, tandaan mo na kapag buo na o logical na yung pangungusap mo, maaari ka na gumamit ng full stop o ng period para tapusin ang sentence. Basta't sa tingin mo, sapat na at kompleto na ang kahulugan ng nais mong sabihin o ilarawan. Mayroong mga basic rules na dapat tayong tandaan kung kailan tayo dapat gagamit ng period o ng full stop. Rule 1. We use period to mark the end of a sentence which is not a question or an exclamation. Okay? So, gumagamit tayo ng period sa mga sentences na hindi isang question. Alright? So, pag hindi siya question or hindi siya exclamation. O pag hindi siya tanong o hindi siya pangungusap na padamdam. Pamilyar? Tandaan na ang mga tanong ay tinatapos gamit ang bantas na tandang pananong. At ang pangungusap na padamdam naman ay tinatapos gamit ang tandang padamdam. Right? Di ba ganun yun? Halimbawa, where do you live? So kung question siya, ang gagamitin mo ito, hindi period. At kung padamdam naman, let's say, be quiet. Yan, dito siya nagtatapos. So, kung hindi isang question o exclamatory sentence, okay, definitely, gagamitin natin ng period. Maliwanag tayo doon. So, kung hindi alinman sa dalawang ito ang pangungusap na gagamit tayo ng period o ng tuldok. So, I will read the examples. Example number 1, Manila is the capital of the Philippines. Example number 2, I was born in Malaysia and now live in Indonesia. Example number 3, Mrs. Reyes is my elementary English teacher. Sa first example, sinasabi lang dito na ang Manila ang capital city ng Philippines. Hindi ito halimbawa ng isang tanong o hindi naman siya nagtatanong, di ba? O hindi rin naman ito pangungusap na padamdam. Kaya naman dito, gumamit tayo ng period. Para naman sa ikalawang halimbawa, second example, tingnan. Sinasabi naman dito sa halimbawang ito na siya o kung sino man si I, ang subject, okay, ay pinanganak or was born in Malaysia but now lives in Indonesia. Right? So, hindi ito nagtatanong gaya ng unang halimbawa, ng first example, at hindi rin ipapakita ng matinding damdamin. Ipinapahayag naman sa third example na si Mr. Reyes ang kaniyang English teacher nung siya'y elementary pa.
Dito malinaw na hinahayag ng nagsabi ng pangungusap na si Mr. Reyes ang kanyang elementary English teacher. So, nagtapos tayo sa period. Malinaw tayo doon. So we use period when we indicate an abbreviation. Many abbreviations require a period. So Dr., Mr., Mrs., and Miss do not take a period in British English, nor do most abbreviations taken from first capital letters such as MA, PhD, or CIA. In American English, some of these do require periods or both usages are correct, with or without periods. Okay, so kapag nag-abbreviate naman tayo, may ibang rule tayo doon. Okay, so ginagamit natin ang period sa English, both English to ha and Filipino, to abbreviate yung mga words like halimbawa, doctor, right? Dito tayo magsulat. Doctor. So ginagamit natin ay DR and then period. Familiar tayo na ginagamitan natin siya ng period. So also we have yung salitang Mr., right? To address formally. Okay? We have Mr. and Miss, right? So we use for Mr. we have MR. For Miss we have MS. Tama? Kung attorney naman para sa abogado, familiar tayo dito na ang ginagamit natin ay ATTY then period. Okay, gayon din yung halimbawa sa junior. Di ba sa dulo ng pangalan inilalagay natin itong title na to. Okay, so ginagamit natin ay JR then period. Okay, at marami pang iba. So isama na din natin yung mga titles like Master of Arts, MA. So halimbawa, sa Master of Arts, M.A. Ganyan siya sinusulat. Okay. Okay, tapos meron pa rin tayong Doctor of Philosophy. Okay. Paano naman natin siya sinusulat? So, maaaring PH dental doc, then D dental doc. Okay, tandaan lang din natin na sa British English, usually hindi na tinutuldukan to, wala itong mga tuldok. Okay, wala siyang mga periods. But then, for American English, for some of them, kailangan tuldukan. For some naman, tinatanggap na din na wala. Okay, so dapat lang aware tayo doon. So, I believe much better na tuldukan natin kasi it's more formal. Yeah, for me. May mga instances wherein may encounter nyo na ang mga abbreviated titles, mga salita gaya ng mga hinalimbawa ko kanina, ay ina-abbreviate ng walang period o walang tuldok. Normal lamang ito sapagkat sa British English, hindi nila kadalasan ginagamitin ng period ang mga abbreviations gaya ng sa American English. Malinaw tayo doon? Basahin natin itong ibang examples naman dito. I will arrive between 8 a.m. and 10 a.m. We are coming on Friday, January 7. Now, sa mga halimbawa namang ito mapapansin sa pag-abbreviate ng antemerid diem, yun yung AM, di ba sa first example. Alright, gumamit ng maliit na A, tuldok, and then M, and tuldok. Okay, yung AM na ibig sabihin sa morning, di ba yung na ginagamit natin, antemerid diem, ibig sabihin nun. So, dahil in-abbreviate natin siya, pero usually nasanay tayo na kapag sa oras, gumagamit tayo ng number, tapos tuldok ang A, tuldok, then M. Ganyan dapat siya sinusulat. Pero nasanay tayo usually, di ba, pagka accepted to. Ngayon, kung sinulat mo siya as 8 a.m., accepted din yan. Okay? Sa mga days of the week naman at mga months, maaaring kunin natin ang tatlong unang letra, tapos tutuldukan natin. Gaya ng halimbawa, we have here Friday and January. So alam natin na Friday ay ganito yung sinusulat. Pero kinuha lang natin yung tatlong unang letra. So abbreviate natin, ganito. Gamitan ng period. So kung January naman, ganito siya sinusulat. Pero kinukuha natin ang tatlong unang letra, tutuldukan. Maliwanag tayo doon. Period. Now, the use of ellipsis. Familiar tayo. Yung ellipsis, yung parang tatlong sunod-sunod na periods.
So, kailan ba yun ginagamit? Often, you will see a sentence concluding with 3 dots. This indicates that only part of the sentences or text has been quoted or that it is being left up for a reader to complete the thought. So sa tingin ko naman, familiar kayo at na-encounter nyo na ang tatlong sunod-sunod na period na to. Ang tawag nga dito, ellipsis. Kung if ever na hindi pa, discuss na din natin dito. Ano nga ba to? Ang tawag sa tatlong sunod-sunod na periods ay ellipsis. Ginagamit natin ito, number 1, kung gusto nating i-quote. Okay? Ang isang bahagi ng isang pahayag o pangungusap at nais nating ipagpakahulugan na may mga kasunod pa ito. So, pag nagko-quote tayo ng text, okay, tapos sobrang haba nung i-quote natin. So, instead na isulat siya ng buo, tuldok-tuldokan mo na, gamitan mo na lang nung ellipsis. In that case, maiintindihan na nung babasa kung pamilyar siya na may kasunod pa ito, hindi natatapos dito ang statement na to. Parang ganun. Maliwanag tayo doon. So, yun yung una. So, ikalawang gamit ng ellipsis ay sa mga pagkakataon na gusto mo o hinahayaan mong ang mga babasa na lamang ang kumumpleto ng katuturan o ng meaning ng binitawan mong sentence. Okay, tingnan natin yung halimbawa. So, we have your examples. The Lord's Prayer begins, Our Father which art in heaven, ellipsis. Period. Lenny is always late, but you know how I feel about that. Ellipsis. Okay. So, unang example, sinasaad lamang na ang mga unang salita sa The Lord's Prayer ay Our Father which art in heaven. Diba yan? So, alam natin na may kasunod pa yan sa mga pamilyar. Okay. So, at dahil sa mahaba pa ito, dinugtungan na lamang natin ng ellipsis. Ang dulo upang ipagpakahulugan na may kasunod pa. Maliwanag tayo doon. Now, sa ikalawa naman, nais lamang nung gumawa ng pangungusap na ito na kumpletuhin na kung sino man ang babasa ang katuturan ng ibig sabihin niya sa sinabi niya na Lenny's always late, but you know how I feel about that. How do you feel about that? It's up to you now because may ellipsis dyan. Okay, so ikaw na ang mag-conclude o mag-isip kung ano yun. Okay, so anyway, madali naman yun unawain. Period after a single word. Sometimes a single word can form the sentence. In this case, you placed a full stop after the word as you would in any other sentence. This is often the case when the subject is understood, okay, as in a greeting or a command. Examples, we have goodbye and stop. Okay, period. Goodbye, period. Stop, period. May mga pagkakataon din naman na gumagamit tayo ng full stop or ng period sa mga one-word sentences, kaya nga ng goodbye or stop. Alright? Tandaan na ginagawa natin ito, ang paggamit ng mga one-word sentences, kung sa context ng usapan, understood na ang subject o alam mo na kung sino pinagtutungkulan mo. Kung sino man yun, alam niya na, naiintindihan niya na. Madalas ang ganito sa mga pagbati tsaka sa mga nag-uuto. Sa unang halimbawa, alam natin ang kahulugan ng goodbye ay pamamaalam, di ba? Sinasabi mo lamang ito kung malinaw na sa iyong kinakausap na para sa kanya to. So hanggat malinaw sa taong iyong pinatutungkulan kung para kay nino ang sinasabi mo at epektibo mong nagamit ang pangungusap, pwede na yon. Pero as much as period is concerned, kapag sa writing, sa English, o miski na sa Filipino, siguraduhin mong malinaw ang konteksto ng usapan kapag gumamit ka ng ganitong klaseng pangungusap. Sa ikalawang halimbawa naman, malinaw na ito yung nag-uutos. Stop, di ba? So, ang salitang stop, na meaning na tumigil, ay malinaw na nagpapatigil sa isang tao, nag-uutos na tigilan na isang tao ang kanyang ginagawa. So, although isang salita lamang ang ginagamit, malinaw pa rin namang na ipapahiwatig o naipahiwatig ng nagsabi ng pangungusap ang ibig niyang sabihin. Malinaw tayo doon? So, goodbye, stop. Periods. Periods in numbers. Numbers use periods in English to separate the whole number from the decimal. Period used in numbers is also called a decimal point.
and it is read as point unless it refers to money. So examples, we have 10 pesos and 43 centavos or 14.17 or 14.17. Sa mga numbers naman sa English, kung gusto nating ihiwalay ang whole numbers sa decimal, so whole number, halimbawa, ito yung whole number, ito yung decimal, 43. So ginagamitan natin siya ng period sa gitna. Ito siya. Okay? Sa mathematical term, ang tawag dito ay decimal point. Kung numbers, ang tawag sa kanya ay decimal point. Okay? Ang pagbasa sa kanya ay point, hindi period o hindi dot. Okay? Hindi period o hindi dot. Decimal point or sometimes point. Okay? Pero kung sa pera, ginagamit natin sa English, kung sa English natin gagamitin at into words, kung pera kung sasabihin natin siya, babanggitin natin siya, hindi point ang gagamitin mo. Ang gagamitin mo ay ang salitang and. Halimbawa, 10 pesos and 43 centavos. Okay, binasa natin siya as and, hindi as point. Kung pera, ha? Kung money. Okay, kung numerical figures lang, point. 14.17 or in this case, 14.17. Pwede din yun. So, yun lamang at sana kahit paano ay may natutuhan kayo sa aking maikling video. So bago ako magpaalam, muli ni-invite ko kayo na mag-subscribe sa ating channel. I-click din natin ang bell icon nang sa ganun maging updated ka sa mga latest na turo ko. For now, hanggang dito na lang muna. Mag-iingat kayo palagi.